Hello, Mike test. Okay, good evening again. Andito naman po tayo sa ating weekly catechism lecture every Wednesday, uh, 7 p.m. Huh? Before we start, let us start with a prayer in the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of thy faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created. And you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit have instructed the hearts of the faithful, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolations through Christ our Lord. Amen. Name the Father, the Son, and the Holy Spirit, Amen. So, magandang gabi mga kapatid. Ang ating topic ngayon, Gabi is about hell. Uh, the dogma of hell. Medyo nakakatakot. Uh, na I was still ano, uh, contemplating kung ipagpatuloy ko ba 'tong topic na ito pero matagal na kasi ito naka -line up sa mga list of topics na kailangan nating i-take up. So, sabi ko, itutuloy ko na talaga to kasi matagal na itong na pending. Kasi lahat naman talaga ng doktrina ng simbahan kailangan nating ituro, no? Ito yung pinaka very unpopular topic, no? So, kung sa Bisaya pa nagduha-duha, nagduha-duha ko. Hello, sis me. Hello. So, um, ba ito? Hindi mo change etong lecture natin ay galing uh, mostly, of course, hindi mawawala ang Catechism the Catholic Church, no? Pero mostly from the book of uh, Father François, sa, uh, kung saan na pa, François sa French, no? Francis Xavier Chaup. Uh, yun ang pag-pronounce, I'm not 100% sure, no? So, 1824... Namatay siya 1904. He's a theologian. He's a Jesuit theologian. No? 19th century theologian. So, binili ko yung libro niya about the dogma of hell. Very good book to read. No? So, hindi natin to na-cover to cover ang kasi napakaliit ng ano, ito, makapal to na libro. Uh, part lang, mga examples, stories from from hell ito. No? So, I would suggest bumili kayo ng libro na ito. Napakaganda. <clears throat> From Father Francis Xavier Show. Yung niya, Show. Okay. Sabi niya, The dogma of hell is the most terrible truth of our faith. Totoo naman, di ba? Terrible. Napaka, ano, nakakaligalig na katotohanan sa ating pananampalataya. Kung pwede pa lang, hindi natin na ito pag-usapan eh. Di ba? Na very disturbing. No? Parang shocking, pananakot. No? <laughs> Sabi niya, there is a hell. No? Meron talaga. At sa, uh, ang kasiguraduhan na merong impyerno, we are sure of it as the existence of God. Kasing sigurado siya na may Diyos at kasing sigurado na merong impyerno, kasing sigurado na merong tayong araw. Ganun kasigurado tayo. Kasi ngayon, panahon, marami nang hindi naniniwala sa impyerno. Katang isip na lang daw, or kaya figurative. Diba? Uh, yung impyerno daw, kung sa ano lang, sabi ng iba, tinatakot lang tayo ng Diyos. Figurative lang yun, hindi yan literal. O yung iba naman, sabi naman nila, uh, hindi siya isang hindi siya lugar, no? Kundi parang <clears throat> isang state na walang kaligayahan, yun lang, no? Hindi totoong susunugin ka, hindi totoong maghihirap ka, magdurusa ka. Yun. Tingnan natin mamaya kung anong nakasaad sa turo ng ating simbahan. Okay? So, maraming tao ngayon hindi na niwala, uh, pinagtatawanan na lang nila, no? Hindi lang atheist. Okay lang kung atheist kasi hindi naman niniwala ng Diyos ang atheist. So, nung tinanong ko yung kaibigan kong atheist, ano bang pinaniniwalaan nyo? Eh, hindi kami naniniwala sa Diyos. Kung pag namatay kayo, ano? Wala lang. Disappear lang. yon So, walang langit, walang ano, walang impyerno, walang Diyos, walang nga eh. Superstition lahat yan. So, okay lang matatanggap natin yan. Hindi sila naniniwala eh. Kahit Diyos, hindi sila naniniwala. Ang problema lang, marami na rin ngayong pranahon, mga kristyano mismo, hindi naniniwala sa impyerno. Oh, so, na... <clears throat> uh, maraming mga sekta na nagtuturo mismo sa doktrina nila na pag namatay ka, ah... Uh, ano ka lang pag hindi ka na punta sa langit hindi ka mawawala ka rin no you just cease to exist yung iba naman uh, hindi na sila natatakot gumawa ng kasalanan kasi ang diyos ay masyado daw everlasting ang kanya ang kaniyang pagmamahal hindi niya kayang magtapon ng tao sa impierno. Na no, mapagmahal So, lubos na mapagmahal ang ating Panginoon na hindi niya maatim na magpaimpyerno ng isang tao. Yun ang paniniwala ng iba. Okay? At saka, matanggap rin natin, no? kung ibang sekta, hindi katoliko, pero ang masaklap, marami na rin katoliko ngayon, hindi rin naniniwala. No? ah uh, kasi, poorly catechized hindi nag-aaral, hindi nagbabasa ng Biblia, ka tinatawag na cafeteria Catholics, no? Katolik, Catholics by name. Sabihin nila, ma uh, ipinanganak akong Katoliko, mamamatay akong Katoliko, paglaba, Catholic forever. Yeah, Catholic forever. Pero, maraming hindi sila palininiw, maraming silang hindi pinaniniwalaan sa mga turo ng simbahan. Sabihin nila, Katoliko, Katoliko ako, pero, pero parating may gawin pero hindi ako niniwala sa ganito katoliko ako pero hindi ako niniwala sa ganito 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 etc at saka mang masakla pa dyan what is alarming mayroong mga theologians mismo no? theologians at saka church leaders hindi na sila kumbinsido na meron totoo ang hell. No? For them, it is figurative. Merong mga theologians, mayroong mga iba para hindi kasi pag nahuli sila na tinuturo nila harap-harapan Pwede sila ma-excommunicate no? They will be branded as heretics So patago mismo ang iba nagtuturo They are spreading their lies and their poison to unsuspecting na mga tao na walang alam pero, <clears throat> figure team nga ba? Ano sabi sa Matthew chapter 25 verse 41? Sabi ni Jesus, Then he will say to those on his left, Lumayo kayo sa akin, kayong mga accursed, or kayong mga nakundina, into the internal fire prepared for the devil and his angels. So, mahirap sabihin na figurative ito kasi walang katapusang apoy na itinalaga para sa mga Diablo at saka sa kanyang mga kampon. Yan mismo sa bibig galing ni Kristo. At saka, mga iba rin, may nagtuturo. Ito ay original na tinuro ni isang Swiss theologian na si Hans Urs von Balthasar na kung merong mang impyerno, ito ay walang laman no uh, at ito ay pinasikat ulit ni isa ring magaling sana na uh, theologian si uh, Bishop Robert Baron sinabi niya na if ever there is hell for them we can have a reasonable hope that it is empty no? so dahil ang Diyos ay mapagmahal at sa makapangyarihan ng Diyos pwede tayong umasa na ang impyerno ay walang laman anyway pero ano bang sabi ni Jesus sa Matthew chapter 7 verse 13 pumasok kayo sa masikip na daan for the gate is wide malapad ang gate ang daan patungo sa kadiliman at saka ang pumapasok doon ay marami. So, sa bibig pa lang ni Jesus, ay nagsasabi na siya na hindi walang hindi bakante ang impyerno. Marami ang papasok dito. Na? Marami ang papasok dito. At konti lang ang mas konti na, na na ano na natin na, na take up na natin yan sa previous nating mga lectures na according sa sermon no ni Saint uh, Leonard of Port Maurice uh, na mas kukonte ang maliligtas kumpara sa hindi So although many in the church still believes in hell, this topic nowadays is avoided like leprosy. Totoo, no? Kahit maraming naniniwala pa sa impyerno, sa turo tungkol sa impyerno, ito ay iniiwasan na parang may sanla, no? <clears throat> parang may ketong, kung sanla sa Bisaya, ketong. Parang leprosy na iniiwasan kung pwede pa lang hindi i-mention ng word na hell kasi parang napaka-judgmental mo pag nag-mention ka ng hell. Natatakot ang mga church leaders mag-mention ito kasi parang parang ano? Parang nananakot ka, scare tactics, no? Kung pwede pa lang i-substitute ang word na hell. Kahit ikaw, ngayon, minsan mo na lang ito maririnig na pinipreach ang hell. Kasi parang, parang may unwritten na code na wa no wag mong i-mention yan no? kasi para kang profit of doom or para kang napaka self righteous or para ka modern day parisi pag parati ka nang me-mention ng hell uh, wag mong takutin ang tao huwag, kasi parang ma, mag parang magke-create ka ng <clears throat> emotional stress uh, hindi maganda daw So, Although the subject matter is frightening, sabi ni Father Francis, kahit nakakatakot ang topic, the, ang purpose ng book na ito or ang turo na ito is not to frighten, hindi para manakot. No? But it is to help avoid damnation. Kung maalala nyo, sila ni St. Francis of Assisi, sila ni St. Teresa of Avila, I ibang mga saints, meron nga silang iskal, bungo, pinapatong nila sa mesa nila. during the time, allowed pa sila. I don't know kung um, paano nangyari na, na nakakakuha sila ng skal. Pero meron sila sa St. Jerome. No? Meron silang iskal. Kasi parati nilang nire-remind ng sarili nila na anytime mamamatay sila. Kaya meron silang iskal. tinatawag na memento mori. No? Memento Mori. Uh, they uh, want to <clears throat> uh, remind themselves na anytime they will die, no? So hindi ito panakot mga kapatid, but it is to remind. Kasi minsan nakakalimutan na natin eh, no? By the play, the pain and suffering in an eternity spent in the absence of God. Punta tayo sa Catechism the Catholic Church, paragraph 1033. Ano bang official teaching ng simbahan? Sabi, hindi tayo pwedeng mapag-isa sa Diyos no? unless we freely no? tayo ay uh, ano bang free sa Tagalog? Sige, hindi ko na ano sa Tagalog. Alam niyo yung free. So may free will kang to choose siya ay yung pinili na mahalin. So hindi naman pwedeng pilitan eh dapat ikaw ay free, no? Nabubulok na talaga tong ano, no? Tong Tagalog ko. Uh, malaya. Oh, malaya. Okay, malaya kang pinili, na no? dapat malaya mong pinili si si God, no? Kasi walang pilitin yan eh, no? At saka hindi mo siya pwedeng mahalin kung ikaw ay pinili mo ang mga pinagbabawal niya. Yung mga kinakalungkot niya. Yung kinamumuhian niya. Ano 'yon? Yung mga kasalanan. So hindi mo siya pwedeng hindi mo pwedeng sabihin minamahal mo siya kung pinipili mo yung ayaw niya, ayaw ng minamahal mo, no? Sab, so you have to freely love him. To love him is to obey him. So sabi niya, <clears throat> he who does not love remains in death. He who hates his brother is a murderer, and you know that no murderer has eternal life. Our Lord warns us that we shall be separated from Him if we fail to meet the serious needs of the poor. Oh, mas We will be eternally separated habang buhay na pagkahiwalay sa kanya kung ating uh, maneglect to help the poor. No? Meron pang dugtong yan, ang 1033. Itong dugtong niya. To die in mortal sin without repenting ano No? To die, pag manamatay daw tayo in the state of mortal sin na hindi tayo nakapagsisi no? at hindi natin natanggap ang God's merciful love remaining separated from Him forever. So if we die, yan ang official teaching natin mga kapatid. If we die in mortal sin. So kahit anong bait mo pa, kahit ano kadami ng yung ginagawang mabuti, cancel lahat yan if you die in a mortal sin. That's that is why we always pray Holy Mary Mother of God pray for us sinners now at the hour of our death. So, itong state na definitive self-exclusion, ang sinabi dito self-exclusion meaning ikaw ang pumili. Hindi ang Diyos ang nagtapon sa iyo sa impyerno. Ikaw, ikaw ang malaya na pumili ng kaligayahan sa kasalanan nag-enjoy ka ng mortal sin, pinili mo. Pinili, mas pinili mo kumpara kay Kristo. So, ikaw ang nagtapon sa sarili mo sa impyerno. Self-exclusion. Okay? Para pareho ng tinatawag na self-service. Ikaw ang kumuha ng, ano mo, ng ulam mo doon sa counter. Self-exclusion from communion with God and the blessed is called hell. Ang tawag dyan ay hell. Yung eternal separation. So, yan po ang official teaching natin. When you die in the state of mortal sin. Okay. Catechism, the Catholic Church, 1035. So, yun ay 1033. Ito ay 1035. Okay. Immediately, agad-agad, pagkatapos ng pagkamatay, hindi naabot ng 40 dias, ha? Immediately. Hmm, hindi ka pa nalilibing. Immediately after death, uh, the souls of those who die in the state of mortal sin descend into hell. Okay? So, wala nang purgatorio yan. Hindi ka na dadaan ng purgatorio. Wala na. Hindi ka na, hindi na uubra ang basal, indulgence, lahat. Wala na. There's no second chance pag nasa hell ka. Uh, the prayers of the faithful para sa iyong pamisa at pag pag, pag prayers sa dead para lang yan sa mga nasa purgatorio. But if you die in a state of mortal sin, you descend directly into hell immediately. Okay? So where they suffer the punishments of hell, eternal fire. Okay? So, wala na daw mas lilinaw pa sa lahat ng turo sa Biblia kung, kung para sa eto sa mga ni-reveal sa Bible. The doctrine about hell. Napakalinaw po. Hindi po, wala pong makakapag, ano yan, makakapag sa dogma na ito. Okay? Kahit elementary. Oo, oh, no? So, <clears throat> it is proclaimed in the gospel 15 times. Huh? 15 times by Jesus Christ himself. 15 times yung ilut ulit. Okay. Ito po ang pinaka-popular na statement ng mga objector. Eh, wala pa namang taong bumalik galing impyerno na nagsabi na may impyerno. O, di ba? Yun para narinig nyo na yan sa mga, usually sa mga atheist o sa mga taong, mga pilosopo na hindi naniniwala sa impyerno. Wala pa namang bumalik galing namatay tapos may nagsa, testimony na, ano, na may impyerno eh. O, di ba? Number one, may mali dyan sa argumentong yan eh. Una, kung totoo man na walang taong bumalik na nag, nagpatunay na may impyerno, eh, titigil na ba, hindi na ba totoo ang impyerno kung wala man? Wala man taong bumalik? Titigil na ba siya sa pagiging totoo? Okay, number two. Kung ang tao ay isang tao ay hindi naniniwala sa impyerno, ito, titigil na rin ba ito sa pagiging totoo? Kagaya ng isang magnanakaw, kung hindi siya naniniwala sa kulungan, eh kung kahit hindi siya maniniwala, kung, makulong, kung mahuli siya, hindi na ba siya ikukulong? Kukulong pa rin, kahit hindi siya naniniwala, di ba? Number three, sa mga nagsasabing wala pa namang bumalik, eto po, news flash, meron. Eto po ang libro na ito ay puno ng testimonya. Itong libro ni Father Francis Xavier Shope nagpapatunay na maraming tao throughout history na bumalik, nagpatunay na merong impyerno mga kaluluwa mismo galing impyerno na because of the grace of God, because of His wisdom, pinayagan ng Diyos na magtestimony na mapatunayan na may impyerno. Maraming hindi nakakaalam nito. Hindi ko nga rin alam to dati. Hindi ko nabasa tong librong to. Marami pala. <clears throat> no? throughout history. No? So, simulan natin. Pero, mga kapatid, sabi ni Father Francis, hindi naman ito ang dogma ng, ng impyerno naging totoo dahil sa mga testimony na nakuha throughout history. Ang dogma ay established not because of the testimonies, but because of the infallible word of God ito ay pinatutuhan Enough na, kahit wala pang mga testimony ng mga sasabihin natin mamaya, sapat na ang salita ng Diyos na magpapatunay kasi ang Diyos ay hindi sinungaling. Kung anong sinabi ng Diyos ay sapat na. But for those curious minds, eto, magpapakita tayo ng mga testimonya from beyond. Okay? Sabi ni Father Francis God in His mercy no, Dahil sa kanyang awa At para ma-strengthen -ma ang ating Ma-reinforce -ma no, Matulungan ang ating faith Pinahintulutan niya no, Na ang katotohanan tungkol sa impyerno Ay ma-manifest in a sensible manner. Hindi lang yung in the eyes of faith, kundi in the, in the literal, physical sense of our eyes talaga. Basing sa mga tao na nakawitness during that time. Okay? It is supported by sufficient proof and unexceptionable facts. Ito ay, ano talaga to hindi ito katang-isip, Maraming talagang eyewitnesses. Hindi to siya fly by night na libro, no? Okay. Unang example. In the year 1707, Saint Francis of Jer Saint Francis of Jerome, no? Very holy person. Holy. Siyempre, saint. Okay. Um, nagpe siya. No? Tagal ko nang hindi talaga alam yung word na preach sa Tagalog eh. Nangangaral, nagsisermon. Yun lang pala. Nangangaral. Pero parang mas may effect yung preach eh. Nagpi, nangangaral siya, no? sa preach siya sa neighborhood in the city of Naples. So, ang topic niya is about hell. At sa katungkol sa mga chastisement sa mga parusa, no? Sa mga matitigas na mga makasalanan, obstinate sinners. So, merong alam niyo yung courtesan, ang courtesan prostitute na higher level, prostitute ng mga mayayaman during sa panahon yon. Ang tawag la courtesan, medyo high class na prostitute. Siguro na babagabag siya sa hindi siya komportable, nako eh. nakokonsensya siguro siya sa ano, sa preaching ni St. Francis. <clears throat> Kinukot siya niya. Parang minsan, 'di ba, pag hindi ka komportable, nagagalit ka, ayong kung pakinggan. Pero deep inside pala, tumatama na sa 'yong puso. So, anong ginawa ng babae? Eh? Kasi nakokonsensya siya. Nag-iingay siya no? Habang nagpe-preach si Saint Francis. Nag sa pa, sa pamamagitan ng pagkukutya, pagsisigaw-sigaw diyan at naglalaro siya ng musical instruments para ma ma-distract, no? Maistorbo ang preaching ni Saint Francis of Jerome. So itong picture hindi to actual na picture, nilagay ko lang para may visual aid tayo ha. Hindi yan na actual. So, malapit naka malapit yung babae sa bintana ng isang bahay kaya nakikita siya ni Saint Francis oh yeah sumigaw si Saint Francis magingat ka anak beware my daughter of resisting the grace no wag mong tanggihan ang grasya ng Diyos kasi before eight days paparusahan ka ng Diyos. Pero binigyan din siya ng chance, ha? Beware my daughter of resisting grace. Kung sa puntong 'yon nagsisi siya, may chance pa siya. Meron pa siyang 8 days. Huwag mong tanggihan ang grasya ng Diyos. Beware my daughter, before 8 days God will punish you. Pero anong ginawa ng babae? Lalo siyang nag-ingay. siguro dahil sa pride niya. Okay. Yan ang delikado. If, kaya hindi totoo yan, mga kapatid, na forever kang hintay ng Diyos. May limit. Yes? Unlimited ang love ni God, but ang kanyang paghintay, may limit. Okay? Alam nga namang hintayin ka na mga 500 years old ka, no? Wala namang taong aabot uh, So, Lumipas ang walong araw na sinabi ni St. Francis, bumalik si St. Francis para mag-preach ulit doon sa lugar na yon. Pero nagtaka si St. Si, si, si Saint Francis, bakit tahimik at sarado ang bintana nung kung saan ang babae nakatira. No? At saka yung mga tao ay malungkot sa kanyang uh, palibot. No? Doon yung nalaman na sinabi ng mga tao na just hours before namatay si Catherine. Si Catherine ang pangalan ng babae. Mga ilang oras lang bago siya dumating, namatay bigla si Catherine. Anong sabi ni anong sagot ni pagkalaman ni St. Francis anong sagot niya? Namatay? Well, anong sabi niya? Ngayon, Tingnan natin kung anong masasabi niya sa pagkutya tungkol sa impyerno. Let her tell us now what she has gained by laughing at hell. Pakinggan daw natin ngayon kung anong masasabi niya, ano kung anong napala niya sa pagtatawa ang pagkukutya sa turo tungkol sa impyerno. So, Let us ask her. Aba, tatanungin niya. So, sinundan siya ng mga tao. Pumunta sila sa kung saan nilibing. Ah, uh, hindi pa nilibing. Kakamatay pa lang sa kanyang, ano siguro, burol, no? Nung andun na siya sa burol, nag -pray siya. Sandali. Tapos, tinanggal niya ang cover sa mukha. At sinabihan niya ang patay. Catherine, sabi, sabihin mo sa amin ngayon, saan ka ngayon? Sabihin mo sa amin kung saan ka ngayon. Si Catherine, biglang tinaas niya ang kanyang ulo, bumuka ang kanyang mata, with her face brown color, her features assume an expression of horrible despair, at sa kamalungkot na boses, sinabi niya, Andito sa impyerno. Andito ako ngayon sa impyerno. At saka siya bumalik, humiga, at naging bangkay ulit. Ha? Huh? Grabe huh? So, wala bang taong bumalik? Meron. Recorded in history with many proofs. No? In a mournful voice, in these words he said, in hell. I am in hell. Next example. Uh, testimony by Saint Willy Broad. Willy Broad. Ang hirap, no? Ngayon ko lang narinig to si Saint Willie Broad. Ang hirap ng kanyang <laughs> uh, pronounce, no? So, si Ratbad, isang hari, isang masamang hari, persec great persecutor ito, no? Nagkausap sila one time ni Saint Willy Broad. Sinabi niya sa santo na hindi ako takot sa impyerno. No? Sabi niya, gusto ko nga makasama ko nga ang mga kasama ko mga hari, ancestor at saka yung mga sikat na mga tao doon, magkita-kita kami, mag-reunion. Nagyabang pa siya, no? Pero matagal na itong minumungkahi ni Saint Willibrord na magpa, magpabinyag siya. Kinoconvert siya. Pero parati niyang kinukutya ang santo. <clears throat> Sabi niya, anytime pwede naman ako magpabinyag sa kana. Sa kana, anytime pwede ako magpabinyag. 'Yun. Ito yung aktwal niya, na hitsura, pero drawing. Sinearch ko sa internet. Okay. Sabi ni St. Willie Broad, Lord. Lord ang tawag sa mga king. Sign of respect. Do not neglect the grace that is offered to you. No? The God who offers the sinner pardon does not promise him tomorrow. Tama yan. Ikaw ngayon na binibigyan ng tsansa ng Diyos na binibigyan kanya ng awa na para ikaw ipatawarin ay hindi nag, nagpa-promise no? na bibigyan kanya ng bukas. Sandali lang ha. Meron naman ako eh, ano. Hmm. Promise pangako. Hindi siya nangangako ng ano no. Na bibigyan ka ng hanggang kailan. So wag mong baliwalain at tanggihan ang grasya ng Diyos pag siya ay kumakatok ngayon sa iyo. Okay, isang taon ang lumipas, dumating ulit si St. Willibrord. Nung nalaman ni King Ratbad na dumating si ang San, ang itong banal na tao, nagpadala siya ng kanyang tauhan para imbitahin ang pare na ito kasi magpapabinyag na siya. May kalayuan ang lugar na yon hindi yun malapit na 5 minutes lang ipapahatid ka ng kotse. Malayo ang lugar na yun. No? Nung dumating ang siguro mga ilang oras ang travel na yun, no? o araw ba, nung dumating ang tauhan ng hari sa pare, sinabi niya, sinabi niya na inaimitahan ka ng aking hari papunta magpapabinyag siya. Ang sagot ng ni Saint Willibrord, It is too late. Naku, huli na po ang lahat. Bakit po? Your master is dead. Nung pag-alis mo pa lang, namatay na siya. Gabi, no? Because he is so holy, he was given a vision by God of what happened. No? Nakita ko siya, no? Na nakakabit sa kanya ang mga kadena na nag-aapoy sa aking vision. Dahil siya ay matapang na nagsabi na haharapin niya ang impyerno, ngayon nakuha niya ang impyerno. Ngayon nasa sa na, andun siya sa ilalim ng impyerno. Huli na ang lahat. another Francis na naman. Francis Xavier talaga, the original Francis Xavier, no? The um, student of the follower of St. Ignatius of Loyola, no? Jesuit. Nung nag ano sila sa Japan, na missionary journey sila sa Japan. Marami siyang mga milagrong ginawa doon. No? Maraming mga mga conversion, no? miracles May isang pagano na hapon, meron siyang anak na dalaga, mahal na mahal niya. Napakaganda na dalaga, mahal na mahal niya. Biglang namatay, no? Nung namatay ito para siyang mababaliw sa lungkot. Hindi niya alam kung ang gagawin niya. Ito yung pinakamamahal niya talaga. No? Dahil siya ay pagano, hindi katulad nating mga Kristiyano na meron tayong uh, hope of resurrection. We have hope of the next life. Bilang mga pagano, iba yung mga paniniwala nila. Ang kamatayan sa kanila ay hanggang doon na lang. So lalo siyang mas nalungkot mas lalong umigting ang kanyang kalungkutan kahit na ay siya ay uh, tinutulungan ng kanyang mga ka kaibigan na pasayahin eh, ang mga salita ng kanyang mga kaibigan ay lalo lang nagpatindi ng kanyang kalungkutan hindi na hindi kayang pawiin ang kanyang kalungkutan so <coughs> merong dalawang bagong convert Christian convert na lumapit doon sa tatay na hapon na pinayuhan, bakit subukan mo kayang lumapit sa banal na pare na si tinutukoy nila ay si St. Francis Xavier? Subukan mo kaya lumapit at saka hilingin mo na buhayin ang iyong anak dahil nakita namin na napakakapangyarihan ng taong to. No? Marami ng milagro ang ginawa niya. Subukan mong lumapit at hilingin mo ang buhay ng inyong anak. So, sa taong dispirado, lahat gagawin, di ba? So, lumapit siya, umiiyak, lumuhod siya sa harap sa paanan ni Father Francis. No? at hiniling niya kung pwede buhayin ang kanyang anak. Humahagulgul sa kanyang harap. Huh? So, <coughs> na na-touch si ano no si F Saint Francis naawa siya sa kahinatnan ng ng tao so tinawag niya ang kanyang kasama na si Fernando, nagpray sila. Nanalangin sila sa Diyos. Pagkatapos ng ilang sandali, bumalik sila. At saka sinabihan niya yung ama, umalis ka na, no? dahil ang iyong anak ay buhay. Nung narinig ng ama, para siyang nainsulto. Akala niya, para siyang parang biro ng sinabi ng ano, no? Kaya umalis siya na dismayado. Malungkot. Kasi parang akala niya para siyang pinaalis lang na pabiro na sinabi na buhay. Siyempre, no? Kahit ikaw naman siguro. Kasi akala niya, expect siya, na sa kanya sa bahay mismo si Saint Francis at saka yung kasama niya at saka doon manalangin sa mismo patay sa patay na katawan ng kanyang anak. Pero sinabihan lang siya Umuwi ka na dahil ang iyong anak ay buhay. Parang kagaya ng ginawa ni Jesus, di ba? Pero, unong umalis siya, nakailang hakbang pa lang siya, nakikita na niya ang kanyang mga tauhan galing sa bahay, tumatakbo, sinalubong siya, Sumisigaw. Sir, ang iyong anak buhay. Sumisigaw, ang iyong anak ay buhay. So, sumunod, tumatakbo rin ang kanyang anak, sumalubong sa kanya at sila ay nag-akapan. Tuwang-tuwa siya, no? At sa kas kinuwento kaagad na kanyang anak kung ano ang nangyari. Sabi niya, Tay, nung pagkamatay ko, agad-agad may dalawang demonyo na pumatong sa akin at sinunggaban ako at ako ay dadalhin nila doon sa nag-aapoy na lugar. Ako'y tinapon nila sa nag-aapoy na lugar. Kin Siyempre, hindi pa ito nabinyagan. Kahit ito ay dalaga pa, uh, um, impyerno ang patutunguhan dahil sila ay mga pagano. No? So, pero, hindi ko mapaliwanag may dalawang lalaki no na ang kasuotan nila ay parang mga respetado bigla akong hinablot ng dalawang lalaki mula sa tong dalawang demonyo hinablot ako ng dalawang lalaki mula sa dalawang demonyo at ngayon eto ako ngayon buhay hindi ko mapaliwanag sabi niya So nakikinig ang ang ama na niya na eto na siguro ang dalawa si Saint Francis at saka si Fernando, tong dalawang nagdasal, eto siguro ang kumuha sa kanya galing sa impyerno. So dinala niya ang kanyang anak sa harapan ni Saint Francis at saka ni Fernando para magpasalamat. Nung andun na sila sa harap, sumigaw ang babae, Ama, sila po yung dalawa ang kumuha sa akin. Sila po ang nagligtas sa akin. So, dahil doon, ang paganong ama at ang anak, humingi sila ng kaagad na pagbinyag. Nagpabinyag sila kaagad at naging kristyano. Huh? Praise be to the Lord Jesus. Next example, So, another servant of God, no? Bernard Colnago, isang Jesuit pa rin, no? Kagaya sinabi ko sa inyo, meron siya, meron din siyang memento mori. Ang memento mori ay skull na nilalagay nila sa mesa nila para ma-remind sila na sila ay anytime mamamatay. Kaya dapat parating handa. Huwag niyong gawin niya, ha? baka pumasok kayo sa menteryo, kumuha rin kayo ng bungo, uh, kayo, kukulong kayo. Bawal yung ngayon. D dati siguro, hindi pa masyado ano, organized ang mga ano, maraming nagkakalat-kalat na siguro. Anyway, <coughs> nung isang araw na pag-isipan niya, pumasok, sumagi sa isip niya, ano kaya, sino kaya ang nagmamay-ari ng bungo na ito? Hindi kaya, saan kaya ngayon ang kaluluwa ng may-ari ng bungo na ito. So, na, nag, nanalangin siya, nagdasal siya sa Diyos, hiniling niya sa Diyos, nabigyan siya ng sign no, na palatandaan na kung pwede mag mag no? ah uh, sige, hanapin na naman natin yung shake. mayoyog mayoyogyog na ang bungo ay mayoyogyog kung ito ay nasa impyerno. So, kakatapos pa lang niyang magdasal tungkol sa kanyang hiling sa Diyos, ito ay nagyugyog ng napakalakas at doon niya natanto na ang may-ari ng bungo na yun ay nasa impyerno. Binigyan siya ng sign ng Diyos. No? Huh? Isang example na naman, same person, si ano, S servant of God Bernard Colnago, may isang ya, yeah, bata pa, na lalaki, na maraming bisyo. Siya isanhi ng sakit sa dibdib ng kanyang mga magulang. Marami siyang bisyo, siya ay mahalay, no? At isang araw, nakipag-away siya at siya ay pinatay. So nakita nga siya ng kanyang magulang nung siya ay pinatay at malungkot na malungkot ang kanyang ina na labis na nagmamahal sa kanya. Kaya lumapit siya sa kay Father Bernard dahil alam nila na si Father Bernard ay may gift kay God na nakakaalam ng mga estate ng soul ng kaluluwa. Tinanong niya kung saan na ang kanyang anak, nasa impyerno ba o nasa langit. Pero hindi hindi sumagot si ano, si Saint Bernard, no? Hindi siya sumagot na ito ay nagpapakita na sapat na ang kanyang pananahimik na wala siyang sasabihin na mabuti. So, dapat intindihin na lang ng ina kung anong ibig sabihin ng kanyang pananahimik. So, tinanong siya ng kasamahan niya ni si Saint Bernard, bakit hindi siya sumagot? Ang sabi ni Saint Bernard, hindi ako sumagot sa ina ng batang iyon dahil ayaw kong dagdagan ang kanyang pighati. Ayaw ko nang dagdagan ng kanyang pighati. Eh. Pero sa totoo lang, nakita ko no, ang batang lalaking 'yon ay nasa impyerno na tinotorture ng mga demonyo. Next, si Anthony Pereira, no, isang Jesuit pa rin, isang brother sa Jesuit. 1599. No? Limang taon after siya pumasok sa novitiate, nagkaroon siya ng malubang karamdaman. Andun na siya sa bingit ng kamatayan. At nakita siya ng mga kasamahan niya na tila namatay. No? Pero hindi siya nilibing ng uh, utos ng kanilang superior hindi siya nilibing kasi nagdududa sila dahil parang meron pa silang uh, nadarama na konting pitik ng pulso. Pero para sigurado, iniwan mo na siya ng tatlong araw, hindi mo na siya nilibing para sigurado. Pero sa pangatlong araw, napapansin na ng mga tao sa palibot na siya ay konti dahan-dahan ng naaagnas. Pero sa malaking himala, sa ikaapat na araw, biglang bumuka ang kanyang mata at nagsalita. Doon, inutusan siya ng kanyang superior na si Father Luis Pinheiro na magsalita na sabihin kung anong nangyari habang siya ay uh, kusang namatay. No? Sinabi niya, Nung ako ay namatay nakahiga pa lang ako, no? Nakita ko ang ating ama na si ama nila sa kanilang order na si St. Ignatius of Loyola. He's the spiritual father kasi siya ang founder ng Jesuit. Nakita daw niya si Saint Ignatius kasama ang mga ibang mga santo, mga ibang Jesuits na nasa langit na lumalapit sa aming mga may sakit na malapit na mamatay. Kinukuha nila ang mga karapat-dapat na mga kaluluwa na ipresinta sa Ama sa Langit. Nung sila ay malapit na sa akin, ang puso ko ay masyadong nagalak kasi akala ko ay kukuho, kukunin ako nila, pinili, pipiliin ako. Pero, sinabihan ako, hindi pa. No? Hindi pa daw. Kasi marami, meron pa daw akong iwawasto no? na mga bagay bago ako, bago ko matanggap ang malaking pabor na matatanggap para sa langit. May iwawasto pa ako sa mundo. Meaning, hindi pa siya karapat dapat sa langit sa puntong yon. Tapos sa sa puntong yon, humiwalay ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan at dinala siya no ng kanyang guardian angel kasama si Saint Anthony of Padua ng kanyang ano um, kababayan, no? kababayan. Dinala siya sa langit, purgatorio at saka sa impierno. Pinakita sa kanya yung una ano ang langit. And then dinala siya doon sa bukana ng impierno kung doon nakikita niya yung mga taong uh, nahuhulog doon, no? Tapos sa huli, humarap siya sa hukom humarap siya sa sovereign judge sa ating Diyos at ang sintensya sa kanya ay sa apoy ng purgatorio. Nakita niya ang pagdurusa ng mga tao doon na walang ang pagdurusa ng mga tao sa purgatorio kaya wag niyo sabihin na purgatorio lang ako. No, winarningan niya tayo. Sabi niya, nothing here below declares could give an idea of what is suffered there. Walang katulad ang pagdurusa na sinasapit ng mga tao doon. Kung alam nyo lang. No? Ang pagdurusa nila doon ay ang pinakamahirap na pagdurusa doon na nalalaman ng isang kaluluwa na ang kanilang pakig sa Diyos ay mapopostpone. No? And then, the Lord command his soul to unite again. Sa awa ng Diyos, hinayaan siyang mabuhay ulit. Bumalik ang kanyang katawan sa ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Mula noon, nabuhay siya another 46 years. Pero sa 46 years, walang tigil siya na tumatanggap ng mga pagdurusa at mga penitensya. Ito ay bukas loob at masaya niyang uh, dinaranas at tinatanggap ang lahat ng mga sufferings dahil sabi niya kulang pa ito. No? So walang tigil doon na mangha ang kanyang mga mga kasama dahil mula nung pagkagising niya hindi na siya tumigil sa pag-practice ng penance at to suffer all the sufferings. Kasi wala tong katiting ikumpara sa pagdurusa sa purgatorio, lalo na sa impyerno. No? Next. Pero, so itong taong to, uh, namatay siya na saint. St. Antonios, Archbishop of Florence. Ito, itong testimony na ito mga kapatid, pakinggan nyo ito mabuti. Ma nakakatakot at marami tayong aral na makukuha dito. May isang uh, batang ano, lalaki, 16 or 17 years old, namatay siya in the state of mortal sin, no? Pero bago yahan, uh, ating ano hin kung ano nangyari bago siya namatay. Ito. <coughs> Meron siya nagawang mortal na kasalanan. Nahihiya siya na sabihin sa kumpisal. Kada punta niya sa, sa pare magkumpisal, hindi niya kayang sabihin. So, tuwing tatanggap siya ng Eucharistia, he is in the state of sacrilege. Kasi, pag may mortal sin ka, tumatanggap ka ng Eucharistia, sacrilege yan. Dagdag mortal sin. Kasi, hindi niya, meron siyang kasalanan na nahihiya talaga siya na hindi niya kayang sabihin. No? So, hindi niya na makaya. So, ang ginagawa niya para mapunuan ang kanyang konsyensya, gumagawa siya ng mga pinitensya. Gumagawa siya ng mga mabuting mga bagay, pero hindi pa rin ito, alam naman natin, hindi kayang punuan. Hindi pwedeng pagtakpan ng mga mabuting gawain at saka mga penitensya ang repentance. Kasi ang repentance ay ang pagsisisi doon sa kumpisal. Sasabihin mo talaga, aakuin mo talaga. Hindi pwedeng pag i-replace mo, babayaran mo ng mga mabuting gawa at mga penitensya ang iyong kasalanan. Walang bayad ang kasalanan kasi aakuin mo lang, no? Aakuin mo lang pagsisihan mo lang, papatawarin ka ng Diyos. Kaya lang hindi niya kayang akuin eh. Nahihiya siya. So, tinangka niyang gumawa ng mga mabubuting bagay at pinitensya. At saka pumasok siya sa monasteryo. Sabi niya doon sa monasteryo, pag nakapasok na ako, magiging pare ako, kaya ko nang sabihin. Sige, doon ako magkumpisan. So, tinanggap siya So sa panlabas, mabait talagang tao to, mabait. Masunurin lahat. Ang problema lang niya, may kasalanan lang talaga siyang hindi niya talaga masabi-sabi sa kumpisal. Nahihiya. Ewan ko kung bakit. Siguro, sexual sin, personal, no? Okay. Pero nung andun na siya, ilang taon na siya doon, nangingibabaw na naman ang kanyang hiya, hindi niya naman masabi hanggang isang taon, dalawang taon, umabot ang tatlong taon, hanggang... So, isipin nyo, tumatanggap siya ng Eucharistia, no, ng the Body and Blood of Jesus, na alam niya na meron pa rin siyang kasalanan na hindi sinasabi. So, dumadagdag ng dumadagdag ang sacrilege. Alam nyo naman, sacrilege, napakalaking kasalanan, di ba? hanggang umabot na siya ay nagkasakit na, na malubha, na, ma, na parang mamamatay na siya. Sabi niya, eto na ang chance. Sasabihin ko na to. So, I will make a general confession before I die, sabi niya. Tapos, nung nag na siya, ang sabi dito, he twisted them so artfully that his confessor was unable to understand him. So, imbis na sabihin niya, derechahan, prangkahan, kung ano yung ginawa niya, sinabi niya sa pamamaraan na mahirap intindihin ang totoong kahulugan ng kaniyang sinabi. Na, maalala niyo ba yun? Nag nagawa niyo na ba yun? Noong una, nagawa ko yan dati. Kasi parang nahihiya kang akuin ang kasalanan mo Isasab Sasabihin mo yung kasalanan mo Na parang hindi obvious Na pero parang hindi kasalanan Kasi nahihiya ka Example Padre Example lang, joke lang to Joke lang to na example Pero alam nyo na kung ano yung ibig sabihin niya Patawarin mo ako Dahil nagnakaw ako ng lubid O, oh, ng lubid okay lang. Lubid lang naman po. Sige, patawarin kita. Uh, nung hindi pa hindi mo pala sinabi ang sa lubid ang lubid pala sa dulo noon may kalabaw. Oo, oh, may kalabaw. So, yung pagkasabi mo iniba mo ang sitwasyon. Oh, totoo, lubid naman talaga ang hininakaw mo eh, pero sa dulo may kalabaw pala. 'Yon. So, mag-ingat tayo mga kapatid. Kasi pwede nating sabihin na may mga maraming pa liboy ligoy flowery words ang kasalanan natin para gusto nating i ipalabas sa pare na hindi naman ako ganong kasalanan eh pag nagkumpisal tayo sa pare brutal sabihin mo kung anong ginawa mo kasi ang pare natin nakakaintindihan makasalanan din yan kaya hindi ang mga pare natin magja-judge kasi kahit mag-judge pa sila, for example, hindi naman nila nagawa yan, hindi rin nila pwede sabihin sa iba kasi may, uh, may, seek, may, vow of secrecy yan. No? So anyway, balik tayo. So sinabi niya na para hindi masyadong naintindihan, so ang pare, hindi niya masyado na alaman kung ano kalalim ang kasalanan, hindi rin niya nabigyan ng tamang kaukulan na pinitensya o kapatawaran yung sa kasalanan. Siyempre, di ba? Kung ang pag-describe niya ay vinyal sin lang, so vinyal sin lang ang papasawarin, hindi mortal sin. Pero pagkatapos ng kumpisal, sabi niya, umaasa siya na babawi ako sa susunod. Uulitin ko ang kumpisal ko. Pero ang kasamaang palad, mga kapatid, Nagkaroon siya bigla ng delirium at siya ay namatay. At hindi na siya nakakumpisal ulit. Yun na ang kanyang last chance sana na wala pa. So, namatay siya. Hindi alam ng mga kasamahan ng mga pare, superior. Kasi mabait tong taong to, mabait. Pero hindi tila sempre alam kung ano nasa loob ng puso ng tao. So, yung kanyang funeral ni nag prepare sila ng funeral mass ng pa, para sa isang taong banal na with ecclesiastical honors no certain degree of solemnity so uh, open casket nung pagkabukas no nung dumating yung in charge yung brother na in charge na magbell na magpaado ng bell nakita niya ang kaluluwa na nakatayo sa harap ng katawan. Nababalot ito ng apoy na may kadena. No? Takot na takot yung brother, siya ay lumuhod na lang at nagdasal sa harapan ng kanyang nakita. At ang sabi ng kaluluwa, Do not pray for me. Huwag, huwag na akong dasalan dahil andito na ako sa impyerno no? habang buhay for all eternity. So, dito natin malalaman na ang dasal natin ay wala ng silbi sa mga tao na nasa impyerno. Do not pray for me. Pagkatapos nun, sinabi ng kaluluwa kung anong nangyari dahil meron siyang isang kasalanan na hindi niya talaga sinabi sa kumpisal. So kahit ano pa kabanal, pinitensya ang gawin mo. Pag may hindi ka sinabi tinatapat sa Diyos sa kumpisal, sacrament of confession, delikado. No? pagkatapos noon, bigla siyang nawala at nag-iwan siya na napakalalansang amoy na ito ay nagpapahiwatig na totoo na ang, yan, ang kaluluwang ito ay galing sa impyerno. Nung nalaman ito ng kanyang mga superior, pinatanggal ang kanyang katawan at binawi ang ecclesiastical burial dahil ang siya ay hindi karapat dapat ng ecclesiastical burial. Ano pa ba? Hindi naman ito judgmental kasi ano pa ba ang sapat na ito na pruweba na itong kaliluwa na ito ay hindi karapat dapat ng ecclesiastical burial dahil siya ay nasa impyerno. Another testimony ni Monsignor de Segur. Si Monsignor de Segur, ito yung actual picture niya. Okay? Ang lolo ni Monsignor, si Count Rostopfin, mahirap naman itong apelidong to, no? Count fin military governor sa Moscow, kaibigan niya si General Count Orlov. Ito ay matapang na general, sikat, pero ito ay walang diyos, walang kinikilalang diyos. Matalik na kaibigan si General si General Orlov at saka si General V. Si General V ay uh disipulo ni Voltaire. Si Voltaire ay isang atheist uh atheist na writer, no? Isang gabi, nar naririnig ng kanyang lolo, itong dalawa nag-uusap, si G General Orlov at saka si General V, na kinukutya nila ang relihiyon at lalo na ang tungkol sa turo sa impyerno. At saka sabi nila, sige, magpustahan nga tayo. Okay. Kung may, ma kung totoo man na meron pang sa kabilang dako pa roon, meron man talaga. Totoo man 'yan. Kung sino man ang mauna sa atin, promise uh, magpa magpapaalam sa isa't isa. Ipapaalam natin sa isa't isa kung sinong mauna doon. Okay? Meaning, babalik ka at sasabihin mo. Sige. O ano pa? Pangako? Yes, pangako. So, pagkatapos ng na ilang linggo, dahil mga general sila, nagsimula na ang digmaan about yung mga Napoleon Wars, yung mga pinasimula ni Napoleon Bonaparte. Pinatawag si General V na mag-report kasi mayroong mission. Okay. So, Isang umaga, biglang nagising na bigla si General Orlov habang siya ay nakahiga, kagigising na niya, pagbukas na kanyang mata, no? Pagdilat na kanyang mata, biglang nakita niya hindi pa siya nakapagbihis, no? Nakita niya sa harapan niya ang isang maputlang tao Si General V nasa harap niya nakatayo at ang kanyang kamay ay nasa kanyang dibdib. No? <coughs> ang nung sabi niya, All of a sudden, the curtains of my bed were rudely parted and at two steps from me I see General V. Nakita niya si General V nakatayo at saka sa kanyang kanang kamay, nakapatong sa kanyang dibdib at nagsasabi, There is a hell and I am there. Kaya, sumugod siya doon sa kwarto ng lolo ni Monsignor di uh, Disigur at ni-report yon Kaya, takot na takot siya nag-report. Tinanong niya si yung lolo, Nakita mo ba si General B? Ya, wala pa, eh. hindi pa ako bumabalik. Ya, kaya natatakot ako. Kasi nakita ko siya. Ano na kaya nangyari sa kanya? No? 12 days after that incident, yung takot na takot si General Orlop na sinabi sa kanyang lolo na nakita niya yung si General V sa harap niya. Messenger, ang messenger galing sa gera nagparating ng balita na sa tamang sa, sa insaktong oras na yon nung nakita niya isang umaga yun din pala ang puntong yon na si General B ay namatay. Tinamaan siya ng bala sa dibdib habang siya ay nag-i-scout sa enemy territory. No? So bumal so ang pangako niya tinupad niya talaga. Problema lang Adon sa impyerno. Sabi niya, there is a hell and I am there. So, ang tanong nyo, bakit sila pinayagang bumalik mag-warning? Mag, mag bakit hindi lahat? It depends on God. It depends on the grace of God. No? Next, dalawang, ano na lang to, uh, example, lahat ito ay puros mga example ni Monsignor de Segur. Ito, nakakamangha talaga to. Pakinggan nyo to mabuti. Sa London, during 1847 to 48, isang byuda, batang biyuda, 29 years old pa lang, no? mayaman na biyuda at makamundo, medyo liberated siguro, uh, nagkarelasyon sa isang batang tawag nila Lord, Lord ang tawag nila sa mga uh, alta sociedad dati no. So medyo parang sinabi dito was ang kanilang attentions compromised ext extremely was anything but edifying meaning uh, explicit meron silang explicit na relasyon. So hindi sila kasal, meron silang relasyon. Maybe sexual siguro, ano? Anyway, isang gabi, habang siya ay nagbabasa ng libro para malapit ng matulog, alauna ng umaga, kanyang ihinipan ang kandila, taper tawag nila sa kandila sa England. Pinatay niya ang kandila para matulog na siya. Sa biglang kagulat niya, biglang may nag-ilaw nakikita niya sa labas ng kwarto niya. At yung ilaw na medyo maliit na ilaw na unti-unting lumalaki ay nanggagaling sa living room sa labas. No? And then, sa kanyang laking sindak, Pagbukas ng pintuan, nakita niya yung lalaki na kanyang karelasyon, no? Na yung young lord na yon. Hindi pa siya makagalaw, bigla siyang hinawakan ng mahigpit sa kamay. No? Hinawakan siya ng mahigpit sa kanyang braso. At with a hissing voice, sinabi, There is a hell. Yun lang. Dahil sa sobrang sakit, nawalan siya ng ulirat. Nawalan siya ng malay. Dahil sa sobrang sakit, hinawakan siya. No? Merong impyerno. Yun lang sinabi sa kanya at nawala. Nagising siya, bumalik ang kanyang malay after kalahating oras, tinawag niya ang kanyang chambermaid, pagpasok na kanyang chambermaid, napansin ng chambermaid na na nasusunog. No? No? Usok, nasusunog. At saka, nung no, nakita niya ang kanyang amo, napakalalim ng sugat na umabot hanggang buto ang sugat ng sunog sa kanyang braso na nakikita na ang buto at ang laman na sunog yun ang hawak, hinawakan ng lalaki. No? She noticed on her wrist so deep a burn that the bone was laid bare. the This burn was the size of a man's hand. And then, nakita nila, doon nila na, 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 padzin, na marami pa lang mga apak na sunog sa carpet. Galing sa kwarto, hanggang doon sa living room at marami pa doon sa labas ng bahay. Ito ay nagpapatuday na itong lalaking ito ay nasa impyerno. Doon nila nalaman pagkabukas na ang taong yon ay namatay pala nung insaktong puntong yon, Namatay siya sa kanyang bahay na <coughs> laseng. Huh? Siguro na stroke, na heart attack, sa naplagpuan siya ng kanyang mga tauhan sa ilalim ng mesa. Okay. So ito ang last nating example. Actually itong libro nasa 1/4 pa lang pero Masyadong mahaba. 1873, mga kapatid, sa Rome, merong brothel. Alam niyo yung brothel? Parang bahay aliwan, no? Uh, mga lugar ng mga prostitute, no? So isang mga sa mga prostitute doon nasugatan niyang kanyang kamay na infected kaya kailangan siyang dalhin sa hospital Ang pangalan ng hospital ay konsulasyon So sa kasaway palad, nagsepsis siya. So, uh, ito ay nagano sa kanyang dugo siguro, namatay siya on that same night. Sa gabi niyon namatay siya hindi hindi alam ng mga kasamahan niya kung anong nangyari sa kanya doon sa hospital, no? Kasi malayo naman ang, wala namang mga taxi doon panahon na 'yon. Nag isang kasamahan nila biglang nagsisigaw sa sindak na nabulahaw ang lahat ng mga mga bahay, no? Na ito ay naging sanhi na kahit ang mga pulis ay Pinatawag at sumugod sa lugar na 'yon para mag-imbestiga kung bakit grabe ang sigaw na nag-iiyak 'yung isang kasamahan nila doon sa loob ng ano kung sa ano pa lugar ng beer house ba 'yon? Oo. Bakit siya nagsisigaw in terror? Kasi nakikita niya ang babae 'yon nakakita pala na ang babae na namatay sa hospital, pumunta sa lugar nila at nagsabi na napalibutan ng apoy. No? Sabi niya, I am damned. And if you do not wish to be like me, leave this place of infamy and return to God. Ako ay nasa impyerno. Kung hindi niyo gustong matulad sa akin, umalis ka sa lugar na ito at bumalik sa Diyos. Yun ang sabi. So, agad agad-agad <laughs> no? umalis ang umuwi ang babaeng yon at pero sa puntong yon ang may-ari ng lugar na yon nagkasakit din nagkasakit siya na napakalubha na siya ay malapit ng mamatay kaya nagpatawag siya ng pare. Ang pumunta ay si Monsignor Siroli at si Monsignor ay nagawa siyang mahikayat na namungkahi siyang ikanyang i-retract kasi itong may-ari pala to ng bahay aliwa na ito, prostitution place na ito ay ilang beses niyang nag-blasphemy nag against the Pope kasi tapos pinapangako siya na tigilan na niya ang kanyang negosyo na kahalayan. Siya ay nangako na magsisi, ni retract niya, binawi niya ang kanyang mga panginsulto pangutya sa Santo Papa at nangako siya na itigil na niya ang kanyang malaswang negosyo at siya ay nagkumpisal at nagtanggap ng Holy Beaticum at siya ay namatay na mapayapa at uh, repentant. So, good news para sa kanya. So, makikita natin na itong mga pagbalik ng mga espiritu na ito ay ito ay dahil sa kalooban ng Diyos as a warning. No? ito ay nagreresulta ng conversion. Pero hindi sa lahat ng panahon. Depende sa awa ng Diyos. So dito natin mga kapatid makikita na totoo ang impyerno. No? So pag may nagtanong, meron na bang bumalik? Marami pa. Marami pa ang libro ng example, hindi lang natin maubos kasi kulang tayo sa oras. Revelation chapter 20 verse 15. Okay. At kung sino man ang pangalan ay hindi makikita sa libro ng buhay, no? Ay itatapon sa nagdagat-dagat ng apoy. Ang tanong, nasa Book of Life ba ang pangalan mo? So, yan ang ating sisikapin mga kapatid. No? Hindi kung ano-ano man, kundi buong buhay natin, lahat ng ating energy, efforts na mapasakop ang ating pangalan sa Book of Life. Hindi ito is this scare tactic, mga kapatid. Ha? It is to remind us of the truth that we always want to avoid. Kasi pilit nating ano, iniiwasan to eh. Sino to? Sin Vincent Ferrer. Hindi ko makalimutan yung sinabi niya. Kung hindi mo daw mak kasi ito one of the greatest preacher to eh. Pag nag pag nag-preach to, yung iba nga ilang oras nag-iiyakan ang mga tao dahil sa ano, natatamaan sila sa puso. Grabe ka effective to, yung iba namamatay in sorrow, ha. Huh? Grabe to, the, one of the greatest preachers in the history. Saint Vincent Ferrer. Sabi niya, pag ang tao daw ay hindi mo makuha sa apoy ng pagmamahal ng Diyos, sa naglalagablab na apoy ng pagmamahal ng Diyos, hindi mo makuha, i-preach mo ang apoy ng impyerno. Totoo yan. Kasi may mga taong, di ba, kahit mga bata, hindi mo makuha sa, dong, kuha ka na ng tubig, do kuha mo si daddy ng tubig, dahil love mo naman si daddy, di ba? Ayoko nga. Ayoko mo, love ka ni daddy. O oh, sige, eto. Oh, nang Bakos. <laughs> Ito, belt. O, gusto mo belt? Kung hindi mo makuha sa santong dasalan, santong paspasan. Gano'n naman talaga ang tao eh. Minsan, yung love natin kay God hindi pa masyadong strong na kailangan natin marinig ang consequence. Hindi naman mo, mo makukuha sa puros lang love eh. No? So, masasabi natin, yung love ni God, turo na sa battery pa, positive. Yung turo about hell, negative. Importante yung positive at negative. Kailangan mo yan. Kasi puro positive, battery hindi under yan. Kailangan mo ng dalawa kasi parehas totoo yan. Eh. No? So, I hope we learned a lesson this evening. God bless you. Okay. Magandang gabi sa inyo, Sis Caroline, Sis Amores, Sis Giselle, Sis Jocelyn, Sis Brother Johnson, Sis May, Brother Von Okay. Magandang gabi. Ting po. Salamat, Doc. Morning, Doc. It's oh, yeah. Very nice ano. Salamat. So, sino naman ang mag-volunteer ngayon? Hindi ko muna i-volunteer si Sis May kay parati na tong magagalit na to sa akin, parati kong ginabolunteer. Si sino ang volunteer closing prayer? Sis Giselle ang volunteer na bakit Okay. Sis Caroline. Okay, Pop. Hi, ah, Sis Caroline. Okay. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, amen. Mighty um, Father, thank you for this beautiful evening, for giving us Dr. Ditching, for having us, um, having this catechism so, so useful and very mind. Uh, mind-blowing for all of us. Na, sana Lord, uh, if we confess our sins. We will not hide anything from the priest so that we can obtain the salvation. And we have to uh, avoid sin. And of course, in our daily lives, uh, we ask your guidance always. Mama. We live always in your uh, free will. And uh, we ask also to protect Dr. H. and because he, you use him as his, your instrument to, to evangelize, to teach us and the moral and faith and help us also to obtain salvation through following the teaching of our true church. We ask this through Christ our Lord. Amen. Amen. In the Father, Amen. And the Holy Spirit. Amen. Holy Amen.